follow up lang po doon sa naging tanong nga kanina. On SWS survey na nagsasabi nga 60% nga ng adult Filipinos ay naniniwala na yung pagtakbo ni President Duterte sa 2022 would violate the Constitution. Tanong ko lang po kung agree dito yung Malacanang at makakaapekto po ba ito sa magiging final na desisyon kung sakali ni Pangulong Duterte? Nasagot ko na po yan sa tingin po ng Presidente at ng maraming mga abogado. Kasama na po ako doon, wala pong ilalabagin sa saligang batas kung siya'y tatakbo sa Vice Presidente. No? Pero ang Presidente naman po ay nakikinig sa pulso ng taong bayan at antayin po natin ang pinadadesisyon. Okay, thank you so much po Secretary Roque at sa ating kay Secretary Concepcion. Maraming salamat, Mela. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary Roque, ang tanong mula kay Margo Gonzalez ng SMNA News. Pipirmahan kaya ng Pangulo ang panukala para sa extension ng voters registration? Wala pa po ang papel sa Malacanang. Pero wala po nakikitang hadlang, no? Unless sa pag-aaral ng legal department ng Office of the Executive Secretary, no, ay merong legal objection. Pero sa tingin ko naman po, walang objection. But I stress na hindi pa po namin natatanggap yung pirmadong kopya ng panukalang batas na yan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.